Hello everybody out there, all together. Lalo na po sa Pilipinas, ang mga kababayan natin. Ang ihahain natin ngayon ay isang quick food na pwede nating pang business. Hindi pwede kundi pang business talaga ito. Napakabilis nitong gawin at you need only less than 100 na kapital para mag-start kayo ng business na ito. Lalo na ngayon, kailangan nating mag-diskarte kasi pandemic. Hindi po hayaan natin nakaupo lang tayo sa bahay at kumakain na walang kinikita sa isang araw, gumagastos pero wala namang pumapasok. So, kailangan natin na gumawa ng paraan para magkapera tayo kahit pa unti-unti lang. Basta tuloy-tuloy ang buhay na hindi nakaasa sa ibang mga kamay. Okay, umpisahan na po natin ang ating spaghetti chicharon. First thing first, here are our ingredients. The noodles, the salt, and the oil. But we can use other noodles also, kahit anong designs ng noodles po. Macaroni, shell, or spiral, or any noodles. But not the pancit or the bihon or sotanghon. Okay, let's cook our noodles. First, we have to cook water. Magpakulo po tayo ng tubig. Lagyan ng asin. I-estimate nyo lang po yung lasa. Tikman nyo yung tubig kung sakto na ba ang timpla ng asin. Tapos, ilagay natin ang ating noodles. Yan. Ganyan lang kasimple. Lutuin natin ang ating noodles. Pagkatapos natin siyang lutuin, i-drain tapos i-dry up. Ganon lang kasimple ang paggawa nito. So, after 10 minutes, check natin. Sabi kasi ng Boy Tone noodles ang ginamit ko. Yan ang brand niya. Ayan. Finish na po siya. I-drain na natin ang ating noodles. I-drain natin ang ating noodles. Huwag po niyong hugasan ng tubig. Okay lang yan kung magdikit kasi ilagay naman natin yan sa mantika mamaya. Prituhin natin. Maghihiwalay-hiwalay din yan. Ayan. At ilagay sa baking paper. At i-dry up. Pwede niyong ilagay sa bilao. Yan. Nakikita nyo. Nagda-dry paunti-unti ang ating noodles. After 4 to 5 hours, our noodles is completely dried up. Lalo na dyan sa Pilipinas. We need only 2 to 3 hours siguro kasi sobrang init sa atin. At saka sobrang dry nung hangin. Mabilis mag-dry sa atin. We need only 2 to 3 hours dried na yung ating noodles. So, let's go prito-prito na po. Na natin lahat ang ating gamit kasi nga mabilis lang siya. Yan. Dito natin prituhin. Maglagay tayo ng mantika. Kailangan nakalubog yung noodle natin. Deep frying po siya. Tapos yung ginamit nating mantika dito, we can use this 3 times kasi noodle lang naman ang ipiprito natin. Yan po. Tapos, i-drain natin dito. Pag drain nyo, ilagay dito sa kitchen paper para ma-absorb yung rest oil niya. Yan. Kailangan naka-ready na yung lahat ng gamit para hindi ka tatakbo at kukunin yung mga gamit nyo para ma-dry up yung ating pritong spaghetti noodle. Ayan. At baka masunog yung prito nyo. Kasi seconds lang to eh. Less than 15 seconds, tapos na po ang prito natin. Let's go na po. Let's try 1 stick of noodle kung mainit na yung mantika at para makita nyo kung paano mag-react yung noodle. Yan po. Huwag nyong iwanan kasi mabilis talaga ang pagprito ng noodle natin. Ayan, nakita nyo. Yan. So, mga 5 seconds or 10 seconds, luto na siya. Tapos na siya. Yan. Even talaga. Tingnan nyo po. Tapos na yan. Yan. Tapos, lagay dito. Yan.
at mamaya dito. Ngayon, maglagay tayo ng marami para makita nyo kung paano natin talaga siya prituhin. Ayan po. Pag mainit na yung mantika, dapat mahina yung apoy. Galaw-galawin lang, di nyo kailangan baliktarin yung noodle. Kasi pag naka deep fry, yan, galaw-galaw lang. Ayan. So, tapos na. Yan, kita nyo? Yan yung spaghetti noodle natin na naging chicharon chips. Lagay natin dito sa strainer. Yan. Sa strainer. Tapos maya-maya, ilagay natin siya sa ating kitchen paper para mag-dry up siya. Yan. So, here is our finished product. Spaghetti chips or spaghetti noodle chicharon. Pang business, lagay nyo sa plastic. Benta nyo ng tag 10 piso or di kaya 5 peso. Yung affordable lang para lahat makabili. Yan. Mas maganda kasi yung affordable lang yung yung pagbibenta natin. Kaysa magpaka ng tag 20 pesos, bihira lang yung bibili noon. Kasi first time pa lang, syempre, titikim pa sila. 5 pesos, hindi mabigat sa bulsa. Tapos, pag nasarapan, ayun, kaya na nilang bumili ng 20 pesos. Kasi masarap eh. Okay, try nyo for business. I-pack nyo siya sa plastic o di kaya sa paper bag. Yan. Tapos ibenta ng affordable price lang. Yan. So we are done for today. Our spaghetti chips. Medyo mahaba-haba ang ating pag-demonstrate dito para naman kasi ang intensyon natin dito is para matuto yung manunood. Huwag yung fast forward. Paano matuto ang tao kung hindi ka magbigay talaga ng effort para sila matuto kung ano yung nilalagay na content mo dyan sa YouTube kung gusto mo silang tulungan. Ayan, nasundan nyo na po kung paano. Sa next time naman, ipakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang ating suka na pangsawsawan para perfect yung spaghetti natin. Meron siyang partner na sawsawan. Sa susunod na lang po kasi medyo mahaba-haba ang demonstration natin ngayon. Ayan, hindi naman kasi tayo mga robot na i-fast forward lang natin para makuha agad natin kung ano yung demonstrate natin dito sa ating mga video content. Okay? Until next time, sana matuto kayo, magnegosyo, wag lang paupo-upo, diskarte lang yan, kahit 100, kayang-kaya nating inegosyo yan. Yan, mag-start tayo kasi lahat naman nag-start ng maliit. Okay, hanggang sa susunod po. Salamat sa panunood. Sana may natutunan kayo. Have a blessed day and safe day po. Ingat! Ciao! Cheers! Bye-bye!